this building. Kani ba yun ang moment to nagdayo ni ang kani si Kuan ba mo ni gipahimo ni kinsa pa nabilya ba ni? Balik na. Ya, Brad. Padomig Santo Niño. Oh, model ano ba? Yo, turista. Hi guys. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated. I am mix of emotion, got my statement, and I'm reading the stuff so I can understand it fully. Appreciate myself. Out of this world. So karon guys, punta sa Santo Niño. So kasama kong tour guide. Diba? Made from Singapore. Nag-base na siya dito sa Cebu. Parang sila akong mga alcores. So papasok tayo ngayon ng Basilica Menoria de Santo Niño dito sa Cebu City. Ayan po yung Magellan Cross na yung first cross na itinayo ni Magellan. Just loob. So for 7 long years hindi ako nakabisita dito. At first time din ang anak kong papasok dito at isisimba namin para salamat kay Lord. Tsaka birthday nga pala ni Jason ngayon. Let's go. Let's go. Hey guys, susunod po tayo ng Santo Niño. Nalila po tayo sa loob. Ayan, may nagsisimula po ang isa. And then, muna tayo ng Mass before tayo pumasok sa Basilica. Viva Señor Santo Niño. Viva el Señor. So guys, isa rin na simbahan. Salamat tayo kayo sa inyo, Santo Niño. So, hanap tayo ng dancing lady. Magpapapray tayo for good health, good fortune. So, let's go. Guys, ito nga pala yung loob ng Basilica. Yan, mga painting sa ceiling. Yan, sa harapan. At ito yung papuntang labas. Yung open, ano lang, ng Basilica. Yan. So, hanap mo tayo ng dancing lady. Let's go guys! Birthday ano eh. Sila ang nagawa dancing lady ng Santo Niño. Kung bibili ka ng candles sa kanila, isasayaw nila with prayer, then on, back, and pray. Good health, good fortune. God bless guys.
So guys, after natin sa Santo Niño, bili naman tayo ng yan, bili tayo ng watermelon. Tikman natin ang watermelon dito sa Cebu. Doon sa Singapore, wala seedless yung mga watermelon nila. Pero dito, may seed. So, bili rin tayo ng saging. Napakasarap. Pila na? 99. 99? Oh, okay, price today. Kuha na ni Moto. Salamat ba? Thank you. So guys, after natin bumili ng prutas, dito tayo. Tayo ng Arhal. That's the birthday ni JC. Balik na akong saging. Ay, wala akong kakain saging dito. Sarat. So, that's all for now mga bislog. That's all ulit. Alam. Meron tayong merch guys. Available in 2 design. Bislog channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Pahinga ni Bislog. Salamat. Paalam.